Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Iniisip ko kung ilang taon na si Lolo. Hindi natin alam no? Oo. Pero ang tibay pa ni Lolo. Pwede natin talaga siyang tawaging Super Lolo. O kaya, Thunder Lolo. Oy, pwede din yun, no? Thunder Lolo. May asim pa. Tibay, no? Lumalaban. Pangarap ko yung ganyan. Hoy, Titan Ay, mali. Ba't mo pinapangarap maging lolo tapos gusto mo yung kasintahan mo 20 anyos? Mali lang ako ng pagkakasabi pala. Oh, ano Hindi yung ko dapat? natapos. Oh, ano? Pangarap ko rin maging kasing edad ni Lolo siguro. Na umabot ka sa edad na yon. Oh, yan. Tama ka doon. Tama ka doon. Ako sa'yo. Pero, ang hirap din ng sitwasyon ng secret file sender natin ngayon na si Kiko. Kasi, pag sinabi niya itong sikreto na ito doon sa mama at papa niya, panigurado may magbabago. Totoo yan. Panigurado merong komentong hindi maganda. Tama. Kasi, hello, yung kasambahay ninyo, tapos yung lolo, magkarelasyon, Hindi na bago yun. Marami gumagawa yun. Meron nga, amo. oh, Tapos, inaso. yung kasambahay. Yung kasambahay. Kasi sabi, alagaan lang yung aso Oo, eh. iba yung dinog. Oo eh. Wag ganon! Mali yung dinog eh. Oo. Diba? Ibang alaga. Wag yung alaga ng lolo, yung alagaan. Pakainin mo yung aso, pero yung nagpapakain yung kinain ni Lolo. Paktay kayo diha, dongday. Pero yun nga. So, sure ako na kapag sinabi ni Kiko sa mama at papa niya, may magbabago at yung magbabago yun, either pwedeng yung kasambahay na si Ate Rose, papaalisin sa bahay. Oo. Tapos mawawalan siya ng trabaho. So kawawa yung pamilya niya na naiwan sa probinsya. Meron pa naman siyang anak, single mother siya. Tama. At pwede rin naman na si Lolo, pagsabihan nung anak niya Tama. na, Papa, bakit ka naman gumagawa ng ganyan? Hindi ka na dapat jumojowa pa. Dapat ang ginagawa mo, uminom ka na lang ng maintenance mo, diba? Naantay mo na lang yung pagkatapos mo. Kasi baka diyan ka pa matapos. Oh, diba? Alam mo, meron pa nga nakakatakot na mga senaryo na dahil bata yung Genoa, sobrang active. Oo. Tapos si Lolo, Gina G, diba? Kung ano-ano yung mga pinag-iinom. O dun sa kalagitnaan ng pagbebembang, boom, diba? Tsaka inatake. O gusto mo ba umiksi yung buhay mo? Rose! Ang sarap, kaso di na ako makain. Rose! Oh my Rose! Rose, patawag ko na ng ambulance. Tapos ganun yung background music nila. Ano? Tininining. Yun sa Titanic. Tininining. Di ba si Rose yun sa Titanic? Yung ba yun? Parang hindi ka tono. Hindi ba? Ay, nako. Yung every night in my dreams. Yan. Kantay mo. Every night. Rose, sige pa, bilisan mo pa, Rose. Hindi
ganun yun. Ay, di ba? Hindi ganun yun. Hindi na makakapagsalita si Lolo nun. Malamang sa malamang. Diba si Lolo nun, nakabuka lang yung bibig. Oo. Kakaloka. Pero ang hirap nung sitwasyon ni Kiko. Palagay mo, anong pwedeng gawin ni Kiko? Nangingi siya ng advice eh. Tingin ko sabihin niya yung katotohanan, di ba? Sabihin niya na nakikita niya yung mga ganong maling bagay. At saka dapat yun eh, maputol na yung mga bagay na ganon. Tingin ko si Kiko dapat kausapin niya rin yung lolo niya eh. Ay, oo. Sabihin ni Kiko dun sa lolo niya, Lo, inunahan mo pa ako. Oo nga, no? Lo, mas bata ako. Dapat ako yung nauna. O gusto mo ikaw mauna. Ay. Ikaw siya mauna. Harapin mo na si Lord. Oh, di ba? Ganun. Di, tingin ko Lo. Huwag ka na. Pawat ka na, Lo. Huwag naman yung katulong natin. Kasi tingin ko naman mabait naman si Ate Rose. Di ba? Malaki natutulong niya sa atin. Paano kung ma-jaunties mo yan, Lo? Di nagkaroon pa ako ng tita na baby. Diba? Tita niya yun. Tita niya pero 1 year old, no? 1 year old. Grabe. Problema yun. Oo. Tapos biglang sabihin, anak mo? Ay, hindi, tita ko. Paano nangyari? Binanatan kasi ng lolo ko yung katulong namin. Sagwa, di ba? Totoo. Hindi, tsaka tama ka dun, dude eh. Maganda nakausapin ni Kiko yung lolo niya eh. Hindi ata okay na ganyan. Pero dude, sino ba naman tayo para sabihin kay lolo din na itigil niya na yun kung dun siya maligaya? Kasi imagine mo kung huling buga niya na yan. I mean, last... No? Huling hirit. Huling hirit, diba? Bago pumunta na sa langit, diba? Bago kuhain ni Lord, no? Oo. Huling hirit, bago maglangit. Yan. Ayan. So, sino ka para humadlang dun sa ikaliligaya ng taong dun naman napapunta? Sa bagay. Pero, ang tanong din, masaya rin ba si Rose? Sabi niya, parang kahit maiksing panahon daw, na nandun pa lang si Lolo, parang mahal niya na daw si Lolo. Siyempre, sino ba naman hindi mo mamahalin? Malapit na mamatay yun, di ba? Mabilis na lang yung mapapamana sa yung mga pwede, di ba? Oo, yung insurance, no? Oo, insurance. Yung mga natatagong kayamanan. Oo. Mga anting-anting. Yan, May di ba? anting-anting ba? Tibay din ni Lolo, no? Ako din, naisip ko tibay niya. Pero may lolo rin kasi, dude, na hindi pa mukhang lolo eh. Sa May bagay. iba, kahit sabihin natin 60 years old, di naman mukhang 60 eh. Totoo. May mga umedad nga ng 58 pero lolo na. Kasi nga, maagang nag-asawa. Tama. Maagang nagkaroon ng anak. Malay din naman natin kung maaga din nagkaroon ng anak tong magulang ng sender natin na si Kiko. O malay natin kung 20 anyos pa lang nagkaanak na sila. O kaya 18 years old nagkaanak na. So, di lang na-identify kung ilang taon na itong si Lolo. At kung buhay pa ba si Lola. Pero mukhang di na... wala na sa picture si Lola eh. Hindi naman siguro yuyug-yug pa yun si Lolo kung nandun pa si Lola, no? Sa bagay. Tsaka wala pang CCTV doon sa bahay nila. Wala siguro. Sa bagay, baka nasa garagarahe lang, no? Nasa exterior lang ng bahay. Kasi kung may interior, malamang sa malamang, hindi yun magmumove ng gano'n. Totoo. Tsaka meron siguro dun sa CCTV, yung privacy only. Ayan. Oo, yung pinapatay mo yung access ng ibang tao para yung private na gagawin mo, hindi makikita ng iba na nakaka-access dun sa account nyo sa CCTV. Ay, pwede pala yun, no? Ay, di mo alam yun? Hindi ko alam yan. Sa bagay, hindi ka nag-install ng CCTV sa inyo para wala kang huli, no? Hindi, meron kami mga CCTV. Meron. Merong CCTV sa inyo? Wala lang akong access. Sino nakaka-access? Yung katulong namin. Siya yung binigyan ko na access. Para pag may nagawa tayong dalawa, ay patayin mo. Hindi ka nag-iisa, Lolo. May kasama ka. Lo, wag niyo tularan na si Titan Jello. Lo, si Titan Jello, may pag-aasa pa magbago. Kayo, wala na ho. Opo, tsaka talagang sulitin niyo na lang po yung sarili ninyo na makagawa po ng mga bagay na ikalulugod
ng pamilya ninyo, Yan. ikaliligaya nila, pero ikaliligaya din ninyo. Tama. Siguraduhin nyo na lang na walang matatapang iba, tsaka inform siguro yung mga nasa loob ng tahanan ninyo o ng bahay Tama. ninyo. Lalong-lalo na si Lolo, nakiki-crash in lang naman o kaya parang nakikituloy gawa nga ng pinaparenovate yung apartment niya. Tama. Tsaka dapat hindi tayo gumagawa ng kalat doon sa bakura natin mismo. 'Di ba? Huwag mong idadama yung mga kasambahay ninyo doon sa gusto mong gawing kalokohan. Kumbaga kung gusto talaga ni Lolo naman chicks at tumikim, hindi kasi malay mo matikas pa talaga to si Lolo. O, 'di ba? Maghanap siya sa labas. Kasi ang kasambahay ay dapat nire-respeto po natin 'yan. Totoo. Hindi po natin hinahayaan na bigyan po natin ng mali siya yung pinapakita rin nilang kabutihan sa kanilang mga amo at pag-aasikaso dahil sila naman kaya sila pumasok bilang kasambahay ay para magtrabaho at matustusan ng mga pamilya nila. Totoo. 'Di ba? Tapos gaganunin ni Lolo. Syempre, may pamilya din naman siguro 'yun, 'di ba? Kung dalaga 'yon, wag naman natin sirain yung buhay ng dalaga na 'yon. Malay mo may pangarap 'yun at binubuhay ng pamilya. Majontis ni Lolo, ang iklinan lang ng buhay ni Lolo. Kuwawa naman itong madidisgrasya niya. Maraming pwede tayong silipin din na bagay dito sa kwentuhan na 'to or sa topic na 'to o sa top secret natin ngayong gabi na 'to. Sa secret files pala. Advance ako. Hindi, pero alam mo, may tama ka dun. Konti na lang ilalagi ni Lolo eh. Kawawa Yes. naman yung babae, yung kasambahay na si Ate Rose kung sakaling iiwan siya tapos may mabubuo, Yes. 'di ba? Ano na lang yung kinabukasan ng bata, lalaki siya na wala siyang ama. Olila. O lila. Totoo yan. Wag po nating gagawin yun. And more than that, dude, 'di ba? Mas maganda talaga na mag-focus na lang dun sa goal. Suportahan natin yung isang taong nagtatrabaho lang naman ng marangal. Tama. Na focus siya sa pagbibigay ng magandang kinabukasan para sa anak niya. Respetuhin natin yung grind na yun. Totoo yun. Oh, hindi yung ginagrind nyo siya. Diba? Yan. Ay nako. Anyway, it could be a show. If you want to share secrets, share it to us, raketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Raketera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakadutok sa 90.7 Love Radio. Kailan ba bang i-memorize yan? Basic. This is Kiko's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!